Good evening everyone. This is Dr. Mike Magandang araw po sa inyong lahat. Umaga, hapon, or gabi, live na live tayo dito sa ating health talk by Dr. Mike. Kumusta po mga viewers and subscribers and another important topic for all of you for today is all about these non-stick pans mga cookwares natin sino po ba sa inyo ang gumagamit ng mga Lutuan na ito. Ito po ba ang gamit ninyo sa pagbrito? Ito po ba ang gamit ninyo sa pagpapalambot ng inyong mga karne o kung ano man ang niluluto ninyo? Likas sa atin ang mahilig magluto. Kaso nga lang because of modern technology, modern na ang society natin, we keep on uh, upgrading yung mga utensils natin, mga cookwares natin. Siguro naman po sa mga viewers natin ngayon na nanonood ngayon, uh, you are familiar with this non-stick cookwares. And in the past week, we've discussed something about yung safety ng mga plastic containers. Kung na-miss nyo po yun, pwede nyo pong balikan ng topic. And for tonight's episode, it's all about these non-stick cookwares. Ang question, are they safe? Siguro napapansin niyo po during the olden times, yan, panahon ng ating mga great grandparents, hindi po gaano uso yung mga sakit at yung mga sakit before ay usually po lagnat, sipon and so on, mga anti uh, bacteria, mostly bacterial infection and so on. Uh, siguro po during those time then limited po yung cancer, uh, limited po yung mga naririnig yung mga lupus, and so on and so forth. For tonight's episode, we'll uh, try to discuss more about these cookwares na maari pong gamit ninyo. Kung kayo po ay gumagamit ng mga non-stick pans, containers, cookwares, pwede po kayong maglagay sa ating chat box para po malaman natin kung isa po kayo sa mga gumagamit nito. Anyway, so let's start our discussion po mga viewers. Okay. So, I guess most of you uh, gamit po ito, 'di ba? Minsan po sa kusina natin naka-display ang mga yan. Iba't ibang uri ng kawali, iba't ibang uri ng mga pans, or sometimes yung pong kasirola na nonstick po ang uh, ginagamit natin. Okay? Lalo na po sa mga may budget dyan, sa mga mothers out there, nag invest uh, yung family, particularly the mothers, so mahilig magluto ng mga non-stick cookware na ito. However, there are times because medyo expensive yan, ay uh, bibihira yung iba na unless ma-afford po natin ito, Ah, uh, syempre, gustong-gusto natin. Or there are times yung po mga employers natin, particularly the women, mga domestic workers na nandito sa Hong Kong, karamihan po usually na mga employers niyo, di ba? Gumagamit po ng uh, pan, mga palutuan, and most of the lutuan is coated po sila, kaya non-stick, para nga po hindi dumikit yung niluluto. However, there are times then na yung pan natin, nakikita nyo sa screen, ganyan na ang itsura pero ginagamit pa rin natin. Sino po sa inyo? Ayan. Sa mga viewers nating nanonood ngayon, sino po ba sa inyo ang gumagamit ng mga pans na kagaya na po ng nakikita nyo sa screen? Kagaya po nito, medyo may gas, gas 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 na pero patuloy pa rin po natin ginagamit, di po ba? Uh, sometimes guilty po tayo dito mga viewers, di ba? Di, minsan may mga friends din tayo, uh syempre sayang po ang pera sasabihin nila, masyado kang magastos and so on, but you don't know how to take care doon po sa mga cookwares niyo, particularly mga coated kagaya po nito. Ginagamit natin. Okay? Ayan, meron dito sa mga viewers nating nanonood ngayon. Si Miss Estrella Labuca, sabi niya, Hi Doc Mike, meron akong ganyan. Bihira ko lang gamitin. Pero yung air fryer is safe po ba? Okay, tignan niyo po. Okay, tignan niyo po ngayon kung ang mga ginagamit niyo ay coated sila or hindi. Ano ba ang uh, rationale? Bakit pag-uusapan natin itong coating na ito? Okay, these are non-stick cookwares. Alam nyo po, kaya po non yan, by the name itself, para po pag nagluto tayo, hindi dumidikit yung pagkain. Majority of these cookwares are made using a coating. So meron pong coating, kaya medyo madulas, medyo greasy yung surface, kaya hindi po dumidikit. In the olden times, ang um, pangalan po ng uh, ginagamit dyan ay yung tinatawag na polytetrafluoroethylene, or in short, p uh, FE. Okay, medyo mahaba po yung name, poly meaning marami, tetra, okay, fluoroethylene. So it's a specific chemical na nandiyan po sa kawaling 'yan. Uh in other words, uh may mga manufacturer po before also known as Teflon. Okay, 'di ba? Pag po bumibili tayo ng mga cookwares na 'yan, ay dapat yung uh, maganda yung coating niya. Maganda ang Teflon niya. Okay, yun po yung tinatawag or brand name niya. Mas sikat uh, yung pangalan ng Teflon sa atin. Okay, sa mga Pilipinong nanonood sa atin ngayon. As compared doon sa chemical name niya na polytetrafluoroethylene. Medyo mahaba po yon. This would allow food to brown without sticking to the pan. Di ba? na po pag bago natin ginamit, konting mantika lang ang ilalagay natin. Or sometimes we don't put oil. Kung lalo na kung medyo oily yung ipiprito mo dyan, uh, dumudulas siyang mabuti. Di po ba? So, tandaan ninyo, yung pong kawaling yan, meron po siyang coating. Ang coating niya, yan ang pangalan, PTFE, or other known, uh, otherwise known as Teflon. Okay. Under normal condition, under normal cooking condition, yung pong PTFE, yung pong binabanggit natin kanina, yung poly, uh, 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 fluorotetraethylene or yung teflon na tinatawag natin is very stable, okay? Under normal cooking conditions. So ilang beses natin inuulit ito para po magstick sa isipan natin. Once we overheat or nagluto tayo ng matagal or nagprito tayo, nagpakulo tayo, tapos medyo katagalan ng pagpapakulo natin at maaring umabot ang temperatura na 350 degrees centigrade which we do not measure. Most of the time, tinatansya lang natin yan. Matagal tayong nagluluto, nagpapakulo ka, nagpiprito ka, ang prito mo sobrang tagal. Again, dito na po nagsisimula yung problema. The coating begins to dissociate. Ang ibig pong sabihin noon, maari pong yung coating, yung pong PTFE, ay sumama na po sa pagkain. Yung pong uh, -co convert po yan into a uh, acid, PFOA, and it would lead to the production of yun po yung production ng coating ng PTFE. So ganyan po ang nangyayari ngayon, mga viewers. So because of this PO uh PFOA, okay, maari po 'yan sa kakakain natin, sa kakagamit po natin ng medyo matagal na panahon gamit ang mga lutuan na 'yan. Maari pong makain natin in short yung chemical na sumama doon sa food, migration doon sa food at magstay po sa ating katawan for a longer period of times. In terms of years po yan. Most of the time mamaya sasabihin ko kung ilang years magstay po yung chemical sa ating katawan unless otherwise you stop using this pan. And it is believed to be a potential human carcinogen. It means it may lead to potential cancer po. Because nakakain natin yung coating nung pan na yan. Okay. However, guys, itong uh, PFOA na to, itong chemical na ito, hindi lamang po sa kalusugan natin nagkakaroon ng problema. Nagiging... Uh, problem din po yan because it is considered as an organic pollutant na nakakasama po sa environment natin. Like pollution sa so water system and being carried up by the food chain at makakain ng mga lamang dagat at syempre kakain tayo ng mga seafoods, kakain tayo ng isda, part ng ating milyan at sasama din sa ating kainan. At syempre yung fish na yon kung kinuha doon sa polluted na na tubig, uh, like for example sa ilog, sa sapa, or sa dagat at iluluto natin dyan sa mga pan na binabanggit natin, ay maaari din pong madagdagan yung chemical yung uh, PFOA at mag-migrate sa pagkain sa niluluto natin, lalo na kung ma-activate po yun at yung pong chemical, mapunta doon sa pagkain at yung pagkain, meron na siyang chemical at makakain po natin. So, in short, mga viewers, makakasama po ito sa ating kalusugan. Okay, that is why, mga viewers, ito po ang pakinggan ninyong mabuti. Dahil po kung ang mga cookwares ninyo ay nabili nyo before 2015, medyo uh, ilang years na rin po, uh, 2023 na tayo ngayon, maaari pong i-reconsider natin saan nyo po binili yung mga pans, non-stick uh, cookwares po ninyo. Because in the U.S., nagkaroon na po ng agreement that eight American companies na nagpo-produce po ng cookware na ito na i-phase out na po itong ginagamit na chemical nila before. Ito po yung tinatawag na PFOA which is completely phase out nung 2015. However, mga viewers, pag tayo ay bumibili ng mga non-stick pans na yan, basta magandang itsura niya, magandang klase, ay binibili natin ang importante po, basahin natin yung product uh, label, kung ano po ang ginamit saan, ano pong coating, at et cetera, et cetera. Because hindi lamang po tayo dapat bili ng bili, based sa itsura, based sa aesthetic features ng pan or cookwares, but tignan po din natin ano po ang made nito. Meron po ba siya mga chemical na binabanggit natin? Lalo na po kung nabili nyo in the past. Kaso nga lang po, for sure, tinapon nyo na po yung mga labels. Di ba pag bumibili ka ng medyo mahal na cookwares na ito, may mga nakasulat dyan. May nakalabel. Kaso nga lang, hindi na natin matandaan. Hindi lamang po yun, mga viewers. As naban po ito, we should also know and remember, okay, na itong mga tips in using this non-stick cookwares. Remember, hindi po dahil sa mura ang mga cookwares na ito ay bibili natin kaagad. Kasi po minsan, uh, na-deceive tayo mga viewers uh, na dahil mura ang isang non-stick pan, bibili natin hindi natin alam na yung chemical na ginawa doon sa coating ay maari pong madisintegrate at magmigrate sa pagkain at makain natin. At kung medyo may katagalan na ginagamit natin itong mga pan na ito, maari mag-accumulate po yung chemical sa katawan natin at mag-lead po ng mga sakit, kagaya po ng cancer. So going back, as part ng ating discussion dito sa non-stick cookware na ito, tandaan din po that most of the time, itong mga cookware na ito ay uh, gawa po ng Teflon coating way back in 2015. Nowadays, finished out na po yung uh, PFOA na yon. So, yung po mga lumalabas ngayon, yung mga bagong cookwares ngayon, hindi na po yan ginagamit. However, you should also avoid itong mga sumusunod. Pag po ba kayo gumagamit ng mga cookwares na ito, mga non-stick pans, you should avoid preheating the empty pan. Okay? Kar karamihan po ng mga kababayan natin, yung mga mothers out there na nagluluto, inaano muna, pinapainit muna yung kalan. Okay? Yung pan na yan. Pag mainit na mainit, doon tayo magsisimulang magluto. Tandaan nyo po, pag po umakyat ng umakyat ang temperature niyan at mainit na mainit, doon na po nagdi-disintegrate yung chemical na nandyan sa pan. And also, ayan, yung pangalawa, cooking on a high heat, mga deep frying. Okay? Madalas po 'yan ang gamit natin kasi para hindi dumikit yung uh, niluluto natin. Like for example, nagluluto tayo ng fried chicken, nagluluto tayo ng isda or kung ano man niluluto niyo na mabilis dumikit sa pan natin. Kahit gamit natin itong non-stick cookware. Pag tumaas na ang temperature, hindi na po nakakabuti. Lalo na kung nag-release -re siya ng chemical na PFOA. Next one. Kung kayo po ay gumagamit ng mga cookwares na ito at meron na siyang chip, nagasgasan na siya, may damage na siya kagaya po ng pinakita natin kanina. Okay? Sino po ba sa inyo ang gumagamit ng mga pans na sinasabi natin non-stick siya pero puro gasgas -gas na pero hindi pa rin niyo tinatapon. So ibig pong sabihin kung kayo po ay uh, gumagamit ng mga pan na 'yon at matagal nyo na pong ginagamit na puro gas-gas at doon kayo nagluluto, yun po ang ginagamit niyo most likely po, kayo ay nakakain na nung chemical na binabanggit natin. Okay? Hindi nyo po ba na, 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 na ano, yung kalusugan ninyo? Okay? Uh, marami ng gas-gas, akala natin okay pa yung kawali na non-stick, puro gas-gas-gas-gas na, pero doon pa rin tayo nagluluto. Kung kayo po ay gumagamit ng mga i-ano nyo na po, itabi na. Huwag nyo na pong gamitin. Okay? Dahil lang po dumadagdag yung chemical na nakakain po natin na sumasama sa food. At cheap or damaged pan may release this toxic chemicals kagaya po ng or kasama rin yan yung PFOA. So marami pa pong mga chemicals na nagmamigrate sa food. Pag po puro gas-gas-gas-gas na yan, isipin nyo saan napunta yung gas-gas na yon Okay? Yun po ang isipin natin. Saan napunta yung black coating ng pan? Siyempre, pumunta yun sa pagkain. After sa pagkain, kinain mo yung food na niluto mo doon. So, nangyari, pumasok yung chemical sa'yo. So, kung meron din pong uh, kayong ginagamit itong mga pan na ito, gamitin din po ninyo ng non-scratch utensil. Should be used to avoid yung pagkagasgas lalo nito. Okay? So kung marami na pong gasgas or may mga gasgas na yan, itabi nyo na po, huwag nyo na pong gamitin para po sa kalusugan ninyo. Okay. Ano nga ba itong effect ng uh, chemical na ito? Since we've been telling you guys about the effects or the the possible migration of this chemical, uh, itong polyfluoro-octanoic uh, acid at saka po yung uh, isang chemical na uh, polyfluoro... Uh, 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 yung pong chemical na binamagit po natin kanina, uh, ethy acid or ethylene, so it would increase yung pong mga cancer, kagaya po ng prostate cancer, kasi po may mga pag-aaral dahil po sa mga chemical na ito, ay tumataas ang risk, uh, yung panganib ng pasyente na nakakakain ng mga chemical na ito through the years. Hindi po ibig sabihin kumain ka ngayon ng Pagkain na niluto sa mga cookwares na yan, automatic bukas may cancer. Hindi po gano'n. Mag-accumulate po yung chemicals sa loob ng katawan natin through the years. Kung tayo naman po ay uh, uh, masustansya ang mga kinakain natin at hindi naman tayo regular na gumagamit nito, may kakayahan din po ang katawan natin na labanan yung mga chemicals na pumapasok, yung mga free radicals na yan. Okay, kaya po may mga antioxidant tayo, di po ba? So, ayan po yung mga example of cancer. We have prostate cancer sa mga kalalakihan. We have kidney cancer. We have the testicular cancer. So, these are some of the effects of uh, PFOA. Ang hirap ng pangalan. Mahaba ang pangalan niya, guys. So, basta ito yung mga chemicals na nare-release sa mga pans na non-stick. Pag medyo mataas o puro gasgas na yan. So hindi lamang po yun. Kasama din po yung ability ng ating katawan na labanan yung mga bakterya, yung infection uh, na nandyan po sa paligid natin and reduce also the vaccine response. Kaya po minsan mahina yung resistensya natin agad tayong tinatablan ng sakit. Isa rin pong factor yan. Kasi nakita po sa study, sa mga pag-aaral na yung mga pasyente na kumain, na ginagamitan ng non-stick cookwares ay maari pong mag-lead yung chemical na nakain mo through the years na paghina uh, ng resistensya natin, paghina ng ating katawan at maari tayong agad tablan ng mga sakit. Okay? So, uh, isipin din po natin yan. Hindi lang cancer, kasama rin po yung immune system natin. At nagkakaroon din po yung chemical na nandyan sa pan, sa mga non-stick cookwares na yan na nag-migrate sa food. Pag nag-accumulate po yan, dahil po sa kakakain natin, sa kakaluto natin na gamit itong mga pan na ito, maari po magkaroon ng interaction or interference doon po sa mga hormones natin sa katawan. Alam naman natin ng hormones na sisekret yan ng uh, mga organs natin sa katawan para po mag-elicit ng certain uh, response sa katawan. Kagaya po yung sedyaan, yung maari po dahil sa interference na ito, magkaroon tayong mataas o maaring mag-increase po ang ating cholesterol level. At magkaroon tayo ng increased chances of being obese o medyo lalaki po tayo. Okay? So ang dami pong possible effect nitong chemical na maaring makuha natin sa maling paggamit uh, ng mga non-stick na ito. Okay? And also, ito pong mga non-stick cookwares na ito, marami na pong na-develop ngayon. Tandaan nyo, hindi lamang po yung kulay black na nakikita ninyo, okay, na mga cookwares na yun na hindi uh, dumidikit pag nagluluto kayo. Also, in the market, makakakita po kayo ng mga uh, cookwares na ito, mga lutuan, mga kasirola na uh, anodized and hard anodized aluminum para hindi po dumikit ka agad and sometimes ceramic uh, enamel cast na medyo mabigat na kaserola, yung mga iron cookware. Uh, tandaan nyo po, medyo madulas yung surface niya. Parang greasy ang surface niya kasi baka marami pong magtanong sa atin, Dok, ano bang itsura ng mga cookwares na yan? Yung pong pinaka-surface niya kung saan kayo nagluluto, medyo madulas, greasy. Pag uh, ganun po, ang ibig sabihin doon, meron pong coating yan. Kaya po pag bumibili kayo, tignan ninyo kung anong made yung coating na yon. Kasi kung isipin po natin, kung nilagyan ng coating yan, magluluto tayo, mag-disintegrate din at makain din po natin yung chemical na nandoon. Kaya po, di po ba tumataas yung mga cases ng mga sakit ngayon as compared doon sa generation ng mga lolo at lola natin at na kukonti po yung mga sakit, kukonti po yung nagkaka-cancer, dahil sa mga cookwares na ginagamit noong panahon nila. As compared ngayon na medyo fancy na, nagiging mahal na yung mga cookwares, pero may mga possible na health effects or health issues sa mga pasyente o sa mga taong gagamit noon at magluluto doon sa mga cookwares na yon mga non -stick. Okay. Some of these products may also be coated a layer of PTFE. O yan po yung sinasabi natin kanina. Hindi po ibig sabihin black yung covering niya. Automatic, ganun lahat siya. Meron din po mga cookwares basta medyo may pagka-greasy o madulas yung outer surface niya. Minsan mga iron cast ang mga yan. Meron din po silang layer. Pag nakita nyo na po pag bumibili kayo, be sure na wala silang PTFE. Wala po silang chemical na nakantsaan. Otherwise po, it's used Useless, na bibili tayo ng sobrang fa fancy, sobrang mahal na mga lutuan and eventually po pag na-disintegrate yan, nagasgasa na mga yan, simula na pong uh, matanggal yung outer coating niya, yung labas na coating niya at makain po natin at sumama doon sa pagkain at makakasama sa ating kalusugan. Okay consumers, oh, so, tayo pong lahat, okay? Yung pong mga kababayan natin na mahilig magluto. Alam ko naman, maraming nagluluto sa atin. Like na like natin na magluto. At minsan, nag invest tayo sa mga mamahaling lutoan. Isipin po natin, maging mapag Masuri tayo, mapagbatsyag, pagpunta tayo sa market, tignan po natin ang mga product labels na mga binibili natin, mga kasirola, pans, na non-stick tignan po natin basahin po natin yung kanilang mga descriptions uh, carefully when choosing cookware and they should also follow the manufacturer's instructions on usage kung paano po natin gamitin ang mga non-stick cookwares na ito Okay, ang question natin, how long does uh, PFOA, ito pong chemical na nakikita sa pan? Siguro kung ganyan po ang pan ninyo, tinapon nyo na po siguro. Hindi na po ninyo ginagamit. Hindi po ba? So kung ganyan po at nakita ninyo sa pantry ninyo, sa kusina ninyo, na puro gas, -gas na ang inyong uh, uh, non-stick pan, huwag nyo na pong gamitin. So imagine nyo po, dati itong pure black, Saan po napunta ang block nito? So, maaring nakain nyo na po, okay? Kung sino man po ang gumagamit sa inyo ng ganito. Okay, it's not healthy, it's not good sa health po natin. Baka po yung mga sakit na binanggit ko kanina ay maaring magsimula uh, sa atin. Pagiging uh, malaki natin, obesity, mahina yung resistance natin for infection, huwag naman po sana, okay? Pati po yung cancer, huwag naman. Uh, hindi po automatic yan, may mga... Uh, Uh, properties, yung katawan natin na uh, i-correct yung pong mga uh, problems sa loob ng katawan natin. Lalo na kung kumakain tayo ng mga healthy foods, mga viewers. So this question, how long does uh, this chemical would stay in our body? So based po sa pag-aaral, the levels will decline sa blood natin kasi po nasa dugo natin 'yan pag tayo ng kain ng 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 pagkain na uh, niluto diyan sa pan na 'yan tapos na disintegrate na uh, naturally by about half every 2 to 4 years so diyan po bababayan so automatic po medyo mahabang panahon okay uh, sabihin natin the average of 3 years to 4 years lalo na po Uh, kung matagal yung uh, ginamit ang mga cookware na yan, tapos puro gasgas -gas na, matagal pong mawala yung chemical sa ating katawan. Okay, so around 2 to 4 years. At kung nag-stop na po kayo, kaso nga lang po, kung uh, sinasabi natin 2 to 4 years, pero once in a while, gumagamit pa rin tayo ng mga pans na yan at minsan kumakain tayo sa mga restaurant. We don't know kung anong gamit nila. So medyo mag-ingat tayo din. Okay? So it's a, it's a balance ah uh, mga viewers hindi nga tayo uh, gumagamit nito pero yung mga plastic containers naman na ginagamit natin kagaya po ng uh, diniscuss natin previously the uh, effects ng mga plastic uh, containers sa ating kalusugan okay so how can we avoid this chemical okay how can we avoid this chemical na nandyan? kasi minsan Nandiyan na yung mga kawali. Hindi naman natin sila pwedeng itapon basta-basta. But we should know how uh, yung proper usage nito. Okay? So for the cookwares, we need to check the product labels for ingredients. That include the words. Pag po nakakita kayo ng na mga kawali, pag binasa nyo yung product na meron siyang fluoro or perfluoro, okay? So wag na. Okay? Dahil po yan yung mga chemical na nakakasama sa kalusugan natin. Another one, be aware of packaging ng mga pagkain that contain grease repellent coating. So kung ang container po ninyo medyo medyo madulas siya, may pagka-greasy siya na coating yung mga containers, yung mga cookwares po natin, maging aware din po tayo dahil po pag nagasgasan ng mga 'yan, magsisimula na po mag-disintegrate. At kung masyadong malakas ang kalang niyo, pag nagluluto kayo ng mga uh, pagkain ninyo. Uh, maaring nagkakari-kari ka dyan, no? maaring nag-aadobo ka dyan, tapos napakalakas po ng kalang ninyo or nag-fry kayo, masyado mainit na mainit dahil po may specific temperature lang para hindi matisintegrate ka agad. O ginagamitan mo siya ng, ang tawag doon, scotch bright at puro gasgas -gas na nagagasgasan. Hindi rin po maganda. Okay? Avoid stain-resistant treatment. Uh, yung po kasing iba, pag meron pong stain, uh, kung ano-ano pong nilalagay, or minsan po talagang uh, in-scrub mabuti yung pan, at nawawala po doon yung coating niya. Pag nagsimula nang natanggal ang coating niya, ayan, magsisimula na, makain na natin. Avoid or reduce use of non-stick cookware. So, as much as possible po, mga viewers, okay, we can go back to basic. Pero syempre, minsan gusto natin ng mga fancy cookwares. Tandaan nyo po, tignan nyo pong mabuti yung mga labels. Hindi po lahat ng mga cookwares ngayon. Okay, in the past, before 2015, as mentioned po kanina, Marami pong nag-release sa market ng mga cookwares na meron po nitong chemical na ito. Ngayon po sa ibang bansa, particularly in the US, they banned already since 2015 ang paggamit po ng mga chemical na ito however marami pa rin pong naglalabasa ng mga cookwares mga nonstick cookwares na minsan walang mga label so medyo doubtful uh, tayo tandaan niyo po kalusugan po natin ito mga viewers uh i am not saying na lahat po ng mga cookwares na lumabas sa market ay bad no but we need to read yung mga labels, yung information diyan. Pero kung mga cookwares po ninyo, puro gas gas gas, -gas na, kagaya po nung pan na ito, kung napapansin nyo, wala pa siya, wala pang gas-gas. Uh, kung magsimula na may scratches or may chip na, nababakbak bak na yung uh, coating niya, or kahit hindi man itong pan na ito, kahit po yung medyo mas mahal po na mga latest ngayon, isip-isip na tayo. Don't Use. Hindi lamang po ito, by, by the way, hindi lamang po mga pans ha. May mga rice cooker din po mga viewers. Rice cooker na ang pinaka-coating niya. Okay? Ay uh, uh, medyo... Uh, Kagaya po ng mga nakikita nyo sa screen, yung black na yan. So, isipin nyo rin po na baka po puro gasgas -gas na yan. O no? Siyempre kung puro gasgas -gas yan, uh, na nagluto ka dyan ng rice, so na ma-migrate yung chemical mula doon sa non-stick coating. Kasi minsan po, di ba, may dumidikit na bigas dyan tapos ginagasgasan natin. So, natin na. So, kakain ka ng rice or kung sino man kumain doon sa rice na yon, maaaring yung chemical doon mag-migrate na doon po sa rice na pinrepair natin. Okay? So with that po, maraming maraming salamat. Sana meron na naman po kayong natutunan sa episode natin for tonight, for today. Uh, kung bago ka dito, don't forget to like, share, and subscribe. And please do share this one. Sa, na po sa mga mothers out there, sa mga anak po ninyo, lalo na kung nasa home country, para maging aware din po sila na kung medyo may gas-gas-gas-gas na yan, tapo na, palitan na lang po ng bago. Okay? At uh, yung iba, sabi nila, mas ma-safe pang magluto doon sa mga basic na cookwares na ginagamit natin previously, way back ng mga lolo-lola natin. Okay? As compare sa mga bago ngayon, marami na ng mga nilalagay ng coating dyan. Very fancy, very expensive yung iba, but it can lead to some health effects or health issues. So, live, na live tayo every uh, Wednesday, Friday and Sunday 9:30 po ng gabi Philippine time dito sa ating health talk by Dr. Mike. And kung meron kang Facebook, nandiyan din tayo mga replays Tuesday, Thursday and Saturday 9:30 din po ng gabi. At kung may mga na-miss po kayong episode, you can always go back sa ating uh, Facebook or dyan po sa ating uh, YouTube channel and tignan nyo na lang po, we have almost 500 plus episode all about health at all about sa mga different issues tungkol sa kalusugan uh, para po at least magka-idea po. Tayo, mga viewers. So, tignan natin ang mga questions sa mga kababayan natin. Parang greet din natin ang mga viewers na nanonood sa atin tonight. Ayan, si Miss uh, Florentina Parinas. Good evening po, Miss Flor. Thank you for watching. Si Miss Jocelyn Aquino also watching. Maraming salamat sa mga viewers natin na laging nanonood sa atin. Parang naging part na tayo ng kanilang... Uh, everyday life. Okay, na part na tayo ng lifestyle nila, pinapanood about health. Okay, si Mary Ann uh, Raymundo, maraming salamat po. Si Miss Susan Basila, good evening, watching from Causeway Bay. And then, we also ha have, uh, tinitignan natin ang mga questions po. Uh, yung pong iba, hindi related yung questions. Pero it would be best po, check nyo po sa ating uh, Facebook or sa YouTube natin yung mga topics. Like for example, we have si May Joy. Sana po mapansin nyo ang message ko. Ito, nandito na, binabasa natin. May bukol po sa breast. Nagsimula po siya mag-umpisa nung naapakan ng anak ko. Uh, nilagnat po ako ngayon, Dok. Nakapa ko po matigas. It would be advisable po to visit your doctor para po ma-examine kayong mabuti. Okay? Kahit po explain natin dito, kailangan po makita kayo ng isang doktor tapos, kakapain po yan, malalaman po natin at ma-advise po kayo ng doktor nyo mismo kung ano po ang susunod na gagawin. Okay, huwag po matakot. It would be best. Early prevention is better than cure po. Okay? Salamat po. And then we also uh, have, ayan, si Serge Tapang. Sabi niya, good evening po, Doc. Gumagamit po ako niyan. Thank you po for the info. At least maging aware tayo sa mga ginagamit natin cookwares kasi puro health-related uh, topics, issues ang ginawa natin. Magsimula tayo sa mga plastic containers. Kung hindi nyo po napanood yun, you can go back. Tapos ngayon naman sa mga cookwares na ginagamit natin. At recently din, nagkaroon tayo ng episode tungkol sa mga favorite natin ginagamit. Like types of oil, cooking oil. And also uh, recently din, the difference between white rice and a brown rice. So maraming salamat po. Sana hindi nyo nakaligtaan yun. Kung na-miss nyo, you can go back. Okay? Sabi naman ni Miss Lucia, ano po ba ang da ba dapat at legit na non stick stick uh, na cookware? Dami po kasi fake. So, I am not recommending anything na specific cookware. Dapat po mapagmatsyag kayo. Tignan niyo po yung binanggit ko kanina mga chemicals. Basahin niyo po yung product labels kung ano po doon. Okay? Tignan niyo po kung meron siyang chemical na fluoro or perfluoro. Pag may nabasa niyo po yon So, set aside natin. As mentioned kanina, way back in 2015, dati po, meron mga lumalabas na mga cookware na Kung nabili nyo siya, ang cookware nyo 2015, tapos 2023 na ngayon. Baka may mga gas-gas na yan. I-set aside na natin. Mag-invest na lang tayo. Bili tayo ng mga bago. Okay? Or, balik tayo sa basic. Okay? We also have uh, mga viewers natin. Uh, tignan po natin. Si Mary Ann, sabi niya, anong pong sakit ang makukuha sa pangalawang ulit na yung nagamit na pong mantika? <laughs> so, about oil, you can watch the episode po tungkol sa cooking oil. Meron na po tayong nagawang episode tungkol sa mga cooking oil. Okay? So, sana na panood nyo yon Okay, we also have uh, Hi dog great to you, Salad Master Cookware. Okay? may titanium, etc., etc. Okay, but again, you need to be aware yung pong mga ingredients uh, or product information nandiyan. Kano pong made ang mga yan? And also, uh, tandaan po natin na uh, it would be best na hindi pare-parehong cookwares ang gagamitin natin because we don't have a choice minsan, di po ba? Dahil po kakain tayo, maaring sa restaurant, di natin alam kung anong gamit nila doon or sometimes kakain tayo sa bahay. So may mga options tayo na pwedeng gamitin natin na mga lutoan. Huwag tayong mag-stick sa iisa lang. Dahil kung iisa lang, as mentioned kanina, the chemicals may accumulate through the years. Hindi naman po kasi Uh, isang beses, dalawang beses or isang linggo kang kumain sa lutuan na yan automatic may cancer ka na. No. And nasa katawan din po natin kung malakas po ang uh, pangangatawan natin, uh, tayo ay uh, sagana sa mga vitamins, minerals from food, okay? At malusog tayo, may kakayahan po ang katawan natin na labanan itong mga chemical na pumapasok sa atin. At mentioned din kanina, it may take years. Okay, bago po mawala lahat itong chemical na ito. Kaya nga po, binabanggit ko kanina, kung isipin nyo na lang po yung logic behind. Kung one year, ang gamit mong lutuan, yung pan kanina, non-stick cookware, tapos ikaw lang ang kumakain lagi at nabakbak na, nag na, na-damage na yung pan, at ikaw lang ang kumakain doon, lahat ng black portion, sumama sa food na niluluto mo, so ibig sabihin, nakain mo lahat yung black portion ng pan na yon. Isipin mo, kunain mo yun sa one year. So maaring may ma-develop na nasakit sakit sa'yo. Maaring mataas ang kolesterol mo, maari pong pasimula na yung risk mo, tumataas na for ibat ibang uri ng sakit at maaring mahina na po ang resistensya ninyo. This is just one. Pero kung medyo malusog ang katawan natin, it can help in some ways. Okay? Okay? Ayan. Sabi ni Miss Flory, yan pong nabili ko sobrang bigat, parang bato. Ayoko nang bumili ng nice stick na lutoan. So, ingat po kayo mga viewers sa mga binibili ninyo. Tignan nyo pong mabuti, basahin nyo pong mabuti kung ano po yung mga product information na nandiyan na nakasulat pag binili nyo yan. Okay? Ayan. Sabi naman ni Miss Estrella, salamat po, Dok, sa info. Meron din po bang ganyan? ang kulay sa rice cooker, the same din po ba yun, Dok? Ayan, stainless cookwares, the best po ba, Dok? Sa susunod, mga stainless uh, cookwares naman ang gamit, gagamitin natin at i-explain natin mga viewers. Okay? Sana nakatulong po itong episode na ito para sa inyo, magkaroon kayo ng idea uh, tungkol sa paggamit po ng mga cookwares na ito. Okay? So, uh, meron pa dito uh mga viewers natin please for those people asking questions related to uh, ibang topic you can watch and go back doon po sa mga videos natin sa ating uh, health talk by Dr. Mike as mentioned may mga viewers po nag-a-ask about breast cancer we have plenty videos about breast cancer and about the uh, cooking oil okay so once again po maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ngayong arau stay healthy stay happy and be nice to all makita kita po tayo ulit sa susunod na live episode natin have a great day everyone bye bye